Okay, so again, we have the integration of trigonometric functions. But this time, we'll be discussing the transformation of trigonometric integrals. So, bali, ito yung mga function na hindi natin ma-evaluate using the basic integration formulas for trigonometric. Yung 10 na basic formulas. Ito na yung mayroong different patterns na kung saan gagamit tayo ng identities para ma-solve natin yung integral ng bawat function na yan. Okay. So we have here our case number 1. First pattern. So we have number 1, so products of the form sine A, sine B, sine A cosine B, cosine A cosine B. Again, where A and B are functions of x. So dito, specific tayo dito, no? Puro yan, x raised to 1 lang, first degree. Parang x, 2x, 3x, 4x, and so on. It can be integrated by using the following transformations. Again, those transformations were derived from the sum and difference of two angles. So kung malilimutan ninyo, transformation, derive nyo lang using the sum and difference of two angles. Again, this transformation is used to evaluate the different patterns of trigo functions. Kasi nga, hindi mo siya may evaluate using the basic formulas for trigonometric. So, meron nga tayong patterns na susundin na kung saan bawat pattern ay may kanya-kanyang gagamiting trigo functions para ma-evaluate mo siya. Okay, so ito kay unang case. Products ng sine A, sine B. Sine x, sine 2x. Sine A cosine B, sine 3x, sine 4x. Cosine A cosine B, pwede maging sine x, sine 5x. So on. So meron tayong patterns. Una, if we have sine A, sine B, papalitan mo siya ng 1/2 cosine of A minus B minus 1/2 cosine of A plus B para ma-integrate mo siya. Kung meron kang sine A cosine B, papalitan mo naman siya ng 1/2 sine of A minus B plus 1/2 sine of A plus B. Last, kung meron kang cosine A cosine B, palitan mo siya ng 1/2 cosine of A minus B plus 1/2 cosine of A plus B. Tayo sa formula, sa equivalent dapat tingnan natin. Kapag mayroong cosine, yung gitna ay plus. Yan na. Tandaan nyo, para madaling tanda yung formula. No? Basta may cosine, yung pinaka-operation mo sa gitna ay plus. So, plus parehas. Okay. Ngayon, pag magkamuka, sine, sine, cosine, cosine. Ang pinapalit natin ay cosine. Pag magkaiba, sine ka. And laging una yung A minus B, A minus B, A minus B. So, dulo A plus B, A plus B, A plus B. Okay, again, pag magkamuka, palitan ng cosine. Pag magkaiba, sine ay papalit. Another one, kung may cosine, yung gitna ay plus. Pag walang cosine, minus ka. So, sige, solve tayo ha. Okay, so number 1. So let's say we have integral of sine 2x sine x dx. Okay, isa example ng problem, ano? So parehas silang x, 2x, 3x. So mag-evaluate numerical coefficient. So hindi mo siya may integrate kasi using basic formula. Integrable yan kung ang meron ka lang dyan ay sine 2x lang or sine x. Integrable yan. Kaso product siya ng sine. Sine 2x saka sine x. So magkaiba pa yung kanilang pinaka-degree to angle. Sine 2x and sine x tayo. Okay. Solve natin.
Sabi ko kanina, pag magkamukha, ang ipapalit ay cosine. So, ito, equal sa integral ng 1/2. Diba? Cosine A minus B. Kapag walang cosine, minus, di ba? A plus B naman. Then dx. Ayun na, 1/2 cosine A minus B minus 1/2 cosine A plus B. This is A, this is B. A, B. Sine A, sine B, dx. 1/2 cosine A minus B minus 1/2 cosine A plus B. Tuloy natin, simplify natin. So we will have integral of 1/2 cosine of x minus 1/2 cosine of 3x. And then dx. Okay, so balik kayo sa basic integration formulas sa algebraic. Pag-ihiwalay natin yan. We will have integral 1/2 cosine x dx minus integral ng 1/2. Kasi natin sulat. Cosine 3x dx. Okay. Ngayon, if we're going to analyze yung naiwan ngayon dito, so cosine u na lang ito. Cosine u, parehas. Kung saan meron tayong integration formulas for cosine u du. Balikan natin. If we have cosine u du, so the integral of cosine u du is equal to sine u plus c. So, integral yung cosine u du. Okay, tuloy natin. Ngayon, ito merong 1/2 sa loob. So, labas muna lahat ng ating constant. Kaya labas yung 1/2. 1/2 integral of cosine x dx minus 1/2 integral of cosine 3x dx. Okay. So, para siyang cosine u. Cosine u. Magkaiba ka lang u nila. Tayo sa una. Ang u mo sa una ay equal sa x. Ang pinaka-du mo ngayon dyan ay dx. 1 dx or dx. So, equal na cosine u du. Integrable na yung unang part. Pangalawa, we have cosine u. So, ang u mo naman dito ay 3x. Ang magiging du mo, derivative ng 3x ay 3. So, meron kang 3 dx. Okay, compare tayo ha. This is cosine u. Ito ang naiwan sa'yo, dx. So, yung dx dapat maging 3 dx para ma-integrable natin. Para maging integrable siya. Para ma-integrate natin. Cosine u du kasi ang kailangan. Ang du ay 3 dx. So, ayusin natin muna yon. Then we will have 1/2. Ito ay okay lang. Rewrite lang natin kasi equal naman na. Cosine u du na yan. Minus 1/2. Wala yung 1/2. Integral cosine 3x. So, dx yan. Kasi dapat yan ay 3 dx. So, we're going to multiply 3. Para maging 3 dx, maglalabas naman tayo ng 1/3. Kapalit pala ng 3. Okay, usin pa natin.
Then we will have 1/2 integral ng cosine x dx minus 1/2 times 1/3. Multiply nyo taas, 1. Multiply yung baba, 2 times 6. So we have 6. So 1/6 integral ng cosine 3x 3dx. Then, itong una ay cosine u du na yan. Integrable na yan. Ito rin, cosine u du na din. Integrable na din siya. So, pwede mo na siya i-integrate. Equal na kay sine u. Kaya magkakaroon ka ng 1/2. Ito ay sine x. Kasi ang u mo dyan ay x lang. Minus 1/6. This is sine u or sine 3x plus c. So, we have 1/2 sine x minus 1/6 sine 3x plus c. So, pag connect mo itong topic dito, saan dyan sa transformation, yung mga pattern natin na ginagamit. Tapos, i-apply mo dito yung basic formulas for integration. Kagaya niyan, which is number 5 sa formula, yung pinaghiwalay natin sa aming difference. Paghihiwalayin, labas ng constant. Yung balik ka sa basic formula ng trigo. Yung kasi ang usually nangyayari dito no? Pumunta ka sa basic formulas ng trigo or the basic integration formulas. Extension ng power formula. Then, pwede ka mag-manipulate. Kagaya niya, pinuntahan mo is basic trigo formulas, cosine u na equal kay sine u plus c. So, yung pattern pag magkamuka, ang ipapalit ay cosine. Pag walang cosine, minus yung gitna. So, kagaya niyan. Then, simplify nyo lang. Apply mga formulas. Then, make sure na meron kang cosine u du bago mo siya i-integrate. So, dapat talaga lahat ng formulas ay memorize pa rin para ma-solve natin yung integration ng bawat function. Okay. So, erase natin. Isa pa. So, nagbigay ako sa number 1 ng sine and sine. Ibahin natin. So, let's say we have sine 5x. And then, cosine 2x dx. Ito naman yung product ng sine and cosine. So, sabi ko kanina, kapag magkamuka, ang ipapalit ay cosine. So, magkaiba yan, ay ipapalit natin ngayon ay sine. Then, by transformation, so we will have the integral, o magkakaroon mo tayo 1/2 sa harapan. 1/2. So, ito ay magkaiba, sine, cosine. So, ipapalit mo ngayon dyan ay sine, sine. So, we have 1/2 sine. Laging una yung a minus b, 5x minus 2x. O, pag may cosine, yung gitna ay plus. Kaya plus 1/2 sine. Lagi magkamukha kung sine, sine dito. Kung cosine, cosine. O, a plus b ka naman. So, 5x plus 2x. Then, saan natin? Tapos dx. Okay, again, ito ay product ng sine, cosine. So, magkaiba sila. Ay ipapalit mo ay sine. A minus b, a plus b. Kapag may cosine, yung gitna ay plus. Okay, usin pa natin. Simplifying, so we will have 1/2. We have sine, 5 minus 2 is 3. Kaya meron kang 3x. Okay, usin ko na siguro yung parenthesis. Kasi positive naman siya. So, sine 3x plus 1/2. This is sine of 7x. Sana natin dx.
Gaya kanina, paghihiwalay nyo yan. Kasi ito ay sum, ano? First function, second function, pwedeng paghiwalayin sa integration. Property yun, number 5. Okay, so we have the integral of 1/2 sine 3x dx plus the integral of 1/2, and we have sine 7x dx. Okay. And meron tayong ang sa loob, constant, 1/2. Pwede siya ilabas muna. So, labas muna yung 1/2. 1/2 integral of sine 3x then dx plus 1/2 integral of sine 7x then dx. Okay, so going back to our basic formulas, so we have the integral of sine u du. Basta sine u du, integrable yun. Ang sagot mo doon ay negative cosine. So we have negative cosine u plus c. So yan ay sine u. Sine u. Pero hindi mo sure kung andun ay du. So check pa natin. So sa una nating function na sine 3x, ang u mo dito ay equal kay 3x. And ang derivative naman niya, du, ay equal sa 3dx. Then another one, ang u mo naman dito, sine u. So ang u mo dyan ay 7x. Then ang du mo naman ay equal sa 7dx. Mag-check tayo kung equal sila. This is again sine u. So may iwan sa iyo ay dx. So dapat siya ay maging 3dx. So di sila equal eh. Again, ito meron kang sine u. So naiwan na lang ay dx. Dapat naman siya maging 7dx para ma-integrate mo. So kulang ng 7 doon. So ayusin natin by manipulation. Okay. So we will have 1/2 integral of sine 3x dx. So dapat ang dx ay 3dx. So multiply natin ng 3. Kaya times 3. Maglalabas tayo na reciprocal ng 3, 1/3. Okay, plus 1/2. We have the integral of sine 7x. So ang given sa atin ay dx, ang ating na-simplify. Ngayon, dapat yan ay 7dx. So multiply natin by 7. Maglalabas naman tayo ng 1/7. Okay, so ayusin pa natin. 1/2 times 1/3 is 1/2 times 3. Kaya meron akong 1/6. And we will have 1/6 integral. So ayusin ko na yon, sine 3x magiging 3dx na siya. Plus 1 times 1 is 1. 2 times 7 is 14. So we have 1/14. 1/14 integral, ayusin ko na rin to, of sine 7x 7dx. By inspection, so we will have sine u. Ang derivative ng 3x ay 3dx. Ito na yung du mo. Sine u du na yan. Ito rin, sine u. Ang derivative nito ay 7dx. Kaya meron kang sine u du. So parehas sila integrable sa negative cosine u plus c. Okay. Then we will have 1/6. The integral of sine u du is negative. Negative cosine u. So yung mo dito ay 3x. Plus, ito ay nakamultiply, times yan 1/14 times
the integral of sine u du equals sa negative cosine u. Ang panibagong u mo dito ay 7x. Then, sa dulo tayo magpa-plus c. Ayusin pa natin. Negative times 1 is negative 1 over 6. Negative 1 over 6 cosine of 3x. Negative and positive is negative. Kaya minus dito. 1 over 14 of cosine 7x plus c. Okay, so we have negative 1 over 6 cosine 3x minus 1 over 14 cosine 7x plus c. Okay, so yan, yung evaluation ng case number 1. Wherein we have product of sine A, sine B, sine A, cosine B, gaya niyan, cosine A, cosine B. Again, para ma-evaluate mo siya, papalitan mo siya ng transformations using trigonometric identities. So, kaya nga nung palatandaan natin, kung magkamuka, sine, ang ipapalit mo ay cosine. Diba? Kung magkaiba, ipapalit mo ay sine. Kaya niyan, sine, cosine, magkaiba sila. Nagpalit tayo ng sine. Laging una A minus B, A plus B. Mas may 1/2 sa unahan. Kung mayroong cosine sa product na given, yan, sine, cosine, ang gitna ay plus. Kung walang cosine, minus yung gitna. Okay, so yan yung case number 1. Product of sine A, sine B, sine A, cosine B, and cosine A, cosine B. Huwag nyo pa rin kalilimutan yung basic formulas for integration. Ano pa rin siya, no? Kaya hindi pwedeng kalimutan na natin yung mga unang topics. Kailangan pa rin siya i-apply lahat dyan.